Kami ni ha. Dol go po. Ngabi ang ikabi. Kamang sige naman. Sentra ako doon 4 kilo tabi ngabi. Igasil ni. Igasil ni. Ano po niya kasuan dito? Yan ko'y pina. Yeah. Kokoy. Nangato lang ato dito. Kailan kipanloyo? Itisole. Maka alimlit lang abu kong niya at saka anewa ka anewa niya sat sa as nang mal sa meso tuitu tawi koyo Nene, may lang ako room na lang. nung atin yung sao me ay biyon to Cholo loyo. Ano ako at sinta alim gitu alim niya sa at finlin niya nabuwa tum pataka ba pagkir sa ito kilo Wala awal tabi. hindi sa higit dito Suwan niya daw. ahi sayon ka ihulo datan imin Amboy chelo ailan. nena ba kala ada hoy hoy dan Aglien che iri na rusi. nuwa ho na to pera ito mga hingin nan nuwa ho sanu na po kiba buyan ni mga khao thia lo so gop ni Bài nè nó đu lông chứ là vô. Rồi tân nữa. Kenapa ho? Buong noyang min di kit.